Hello guys, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. At huwag mo na rin kakalimutang mag-like sa aking mga video. Maraming salamat po. Yang nakikita nyo guys ay mismong bunganga ng bulkan. Crater ng bulkan yan. Kumukulo na yan. Yan mga mausok. Alam nyo ba mga kagayem, ang bulkan na ito ay isa rin sa aktibong bulkan dito sa Cagayan. Sa katunayan mga kagayem, may 2 beses nang naitala na pagsabog ang bulkan na ito. Ang unang pagsabog ay naitala noong 1860 at sinundan nito noong 1907. Ang bulkan na ito mga kagayem ay may taas na 3,717 talampakan. Ayon sa mga grupo ng mountaineers mula sa Nueva Vizcaya, naghahanap sila ng mga matataas na lugar sa bundok ng Sierra Madre. Ang Mount Cagua ay sakop ng bundok ng Sierra Madre, isa sa pinakamalaking bundok sa Northern Luzon. Pero sa kabila ng mga panganib na dulot ng bulkan ay marami pa ring mga turistang gustong puntahan yung mismong crater ng bulkan. Ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Gonzaga ay ginawa itong tourist spot at may mga nakatalagang mga guide sa mga gustong umakyat ng bundok. Ayon sa post ni Mil Lenz Nial sa kanyang Facebook account ay meron ditong mga paalala. Babasahin ko sa inyo mga kaibigan. Mount Cagua, Gonzaga, Cagayan. Mount Cagua o Kawa is an active volcano recently opened for locals and tourists. The volcano is located at Barangay Magrafil, Gonzaga, Cagayan. If you haven't experienced hiking an active volcano, this is the time for you to try something new. Meet up at Municipal Town Hall at 5:30 a.m. Travel time to drop of place, which is the entry point of Sitio Bagsang, 6 a.m. to 7 a.m. 7 a.m. to 10 a.m. Trekking according to the guides. Trekking will take at least 3 hours kung tuloy-tuloy. Magdala kayo ng maraming tubig, 2 1 liter bottle yung dapat mong dalhin. Don't forget to bring your own face mask kasi hazardous yung usok na galing sa bulkan. Hindi ka pwedeng mag-expose sa, so kailangan mo ng proteksyon.
PS, malalaman mong malapit ka na sa crater pag may naamoy kang kakaiba. Picture taking, roam around. Mawawala ang pagod mo kapag nakita mo na ang view. Ang pinakamataas na bahagi ng bulkan o Mount Kagwa ay tanaw na tanaw mo ang isla ng Palawi, ang mga some parts of Camiguin Islands, at talagang napakataas. Ito ang pinakamataas na parte sa bandang Northern Luzon. Tanaw na tanaw mo dito ang mga ibang bahagi ng bayan ng Camalaniugan, Apari, some parts of Ballesteros, at dito sa may bandang Santa Ana, sa may Port Irene, Santa Ana, Cagayan. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like and share para naman makita ng buong mundo kung gaano kaganda ang Pilipinas, partikular sa Cagayan Valley. Maraming salamat po. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe.